Grabe no, ang titigas din ng mga pagbubuka no dahil sabi po kasi eh, si BBM daw po ang dahilan bakit to po nanalo at malabo na daw pong manalo si BP Sara Duterte kung tatakbo ito dahil tumaywalag po siya kay BBM at sa Unity team. Nako po, talaga naman napaka-assuming to ng mga tanso na to, mga lodi no. Hindi nyo ba alam nung panahon po na nag-decide po silang tubakbo Ilang beses po nang ligaw ang kampo po ni Marcos kasama yan si Tambaloslos dito sa Davao City pero hindi binabalita. Ilang beses sa isang buwan pumupunta dito ang inyong idol na si BBM para lang mapasagot na maging katandem ni BBM sa kanyang uh, pangangampanya noong 2022. Doon pa lang eh, alam na alam na ni BBM na kapag lumaban o tumakbong presidente si BP Sara Duterte that time, eh matatalo talaga siya. Huwag kayo masyado assuming mga tanso. Dahil kung hindi siya natatakot kay BP Sara Duterte, eh bakit pa naipampunta niya dito sa amin sa Davao City? Na sinisikreto pa. Pero hindi nyo alam, meron po tayong kontak sa loob. Ayan nga po, punta ng punta si BBM dito sa amin sa Davao City ang kakapal naman talaga ng mga pagmumukha ng mga tanso feeling nyo talaga eh no dahil nanalo si BBM eh dinala niya si BP Sara Duterte mali kayo si BP Sara Duterte ang nagdala kay BBM sa pagkapanalo as president dahil ito na lang ating basihan dyan tumakbo 2016 pagka busy presidente si BBM tinalo po siya ni Lenny dati iniisip ko dinaya pero ngayon napatunayan naman po sa korte at kailangan natin sundin yon na wala pong dayaan na nangyari ah, ilang taon po nagiiyak si BBM nun hindi niya matanggap o oh, di ba mga lodi hindi niya napatunayan na nadaya siya so eto na tatakbo daw kasi si BP Sara Duterte sa 2028 hindi na daw po mananalo as president ng ating bansa dahil tumiwalag ah, kwento nyo sa pagong dahil kung totoong hindi kayo natatakot sa Duterte o kay BP Sara Duterte, bakit ngayon pa lang sinisimulan nyo ng siraan ang pamilya Duterte? Dahil nga, threat sa inyo. At lalong-lalo na, isang malaking katibayan, ang pagpapahirap nyo dito sa amin sa Davao City. Lalo na po, ginigipit nyo po ang mga umaalyansa, ang SMNI, ang namumuno dito o ang may-ari dito na si Kibuloy. Dahil alam nyo, malaking tulong ang ginawa ni Pastor Kiboloy sa kampanya ni BBM. Kaya wag po kayo masyadong assuming, okay? Akala nyo kayo talaga ang dahilan ng pagkapanalo ni BP Sara Duterte? Paalala ko lang, 31M, hindi po yan solid na puro tagatanso. Puro yan, mga DDS ang karamihan dyan. Tingnan nyo na lang po ang boto. 31 million kay BBM, 32 million kay BP Sara Duterte. Okay? Anak ng tinapay naman. Oo, oh, dito na lang. Inom na kayo ng gamot. Aatakihin na kayo. High blood na high blood na kayo. <laughs> Mga tanso. Peace.